Kanya man ha? Tumirawa, subuhanan mo yan ni Kai. Kabel. Kabel. Alita ng chicken din, alita ng chicken. Makulay na buhay mga kabeli. So A4 ngayon, May 4. May ladan team, Minalin, Pampanga. So time check 12:30. So kailangan 4. Tapos na tayo sa pagluluto. Meron tayong lechon belly 3 kilos, kare-kare 2 kilos. Tapos 100 pieces na cupcake. Saka chicken spaghetti 100 food pack. Yan o, mga Team Kabeli o. Kakasya pa ba kaya? Kasya po. Yan, tapos mga Kabeli may sesto tayo. Ayos. Let's go na, go. Ha? Cupcake. Ay, cupcake kayo kinuha na. Ayos na. Makakalabas ba tayo? Nakaharang yung mga kasya. Okay mga Kabeli, kita-kita tayo sa Minalin, Pampanga. Thank you. So mga Beli, nandito na tayo. So happy birthday Kuya Aris. Aris and Paz Asuncion. Yan, from nandito tayo ngayon sa Minalin, Pampanga. Yan, shoutout po kay nanay. Tita Susan, hello po. Kamusta po kayo? Hello po. Yeah. Kasama po kayo sa vlog ko. Thank you po. Thank you. Thank you, Idol. Idol, hindi po ako idol. Wala kitang magsura ng... Apo, nanay, tita. Magluto niya.
Okay. Maraming salamat po. Kita ka biyak mestra para sa nyari. Anong pangalan po? Julipen. Yan, shoutout po, Tita Julipen. Julipen Unaga, ano. Thank you. Kuya Aris, ito. Jack, tara kay Jack. Batiin mo muna si Kuya Aris. Res, happy birthday, Res! Huwag natin ni Kabeli. Apoy kakuntoring yung nanay niya, Res. Kantoring, abi ako na. Sanda ka sige. Nanay Toring. Nanay nila, oo. Yan, Nanay Toring Asuncion, maraming salamat po sa suporta. Yan, sa pagmamahal mo sa Team Kabeli, thank you. Yan, naimbitahan kami ni Kuya Aris para pagluto yung birthday niya. Thank you. Munta ka Kenny. Kuya Aris, yung tita mo. Res! Happy birthday, Res! Tsuna Kenny, ayun na. Hello po. Magayak chef, ha? Anak mo, tita? Anak ng Nitang anak ng Okay po. Okay mga Kabeli, magsaset lang ang Team Kabeli. Yan, shoutout sa lahat ng mga taga Minaling, Pampanga. Thank you sa support at pagmamahal. So yung mga Kabeli, nag-start na mag-set si Michael. So si Michael na absent. Absent ng absent. Bakit ba absent ka ng absent? pinagawa lang po eh. Shoutout mo si Nanay Toring, nanay ni Kuya Aris. Shoutout po, Nanay Toring. Shoutout po. Love you po, Mama Love you. Chup Chup. Okay mga Kabeli, mag-set muna tayo. So happy birthday Kuya Aris. Brad, isang bagsak mo na. Happy birthday Kuya Aris. Happy birthday, Kuya Aris! You know, mukhang may energy kayo ngayon. Okay, Kuya Aris, mag-set muna kami para makapag-start na tayo magluto. Thank you. Yung lechon belly natin, yan kagaya ng ginagawa ko. Nag-upcook na kami ni John Paul ng lechon belly. Bakit ba pawis na pawis ka? Mainit po. Ha? Mainit po. Mainit. So sa Kapampangan, mapali. So mapali, mainit. So yan, upcook na yung lechon belly. Tapos napalambot na natin yung beef kare-kare natin. So sarsa na lang ang kailangan nun. So yun mga Kabeli, in 30 minutes ba? Opo. Mag-i-start na tayo. So yun mga Kabeli, nabuhay ulit si Michael. Ayun mga Kabeli, start na tayo. So chicken spaghetti ang na-schedule sa atin. Yan food feeding ulit. Tapos happy birthday Kuya Aris, birthday ni Kuya Aris. Nasa California sila. Aris Asuncion, saka sa misis mo, shoutout po. Yan, so meron tayong 2 kilong kare-kare. Lechon belly, 3 kilo, 100 food pack na chicken spaghetti mga Kabeli. So game na tayo. Mga Kabeli, in 10 minutes mag-i-start na tayong magluto. Okay? So eto na yung mga Kabeli natin. Hello po. Michael, may nag-request. Sumayaw ka daw sa vlog natin. Anniversary lang po nung ano. So, para hindi ka pwedeng... Anniversary po tayo ulit. Sa grupo natin, walang dancer. Malino. Ay, galing mo nga daw gumiling, sabi ni Ate Christina mo sa tita baby mo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Ha? Salamat po. Okay. O, si Adam na lang sasayaw. Si Stainless. Partner mo si... Partner mo si Kalawang. Okay. Ano? Game? Hindi, si Michael na lang po. Siya pong magaling sumayaw. Mamaya si John Paul pasayawin ko. Paul, sayaw ka nga. Ano ba yan? Jumbo hotdog. Jumbo hotdog, kaya mo ba to? Gusto mo na mga Kabeli. Okay. Nakaupo tuloy ako. Okay mga Kabeli, yan, maraming salamat sa mga hindi nag-i-skip ng ads, saka sa tuloy-tuloy na suporta sa Kabeli. Thank you, love you, love you. Okay, start na tayo mga Kabeli. Yung mga belly chicken powder, maglalagay tayo. So marinate ng chicken, fried chicken. Start na tayo. Tikman mo po kung kulang pa. Tikman nga yan. Michael, tikman mo na. Tikman tayo. Nagating mo daw. Okay mga kabeli, ayan na mamaya in 30 minutes kailangan nakamarinate siya, tapos prito na natin. So unahin na natin yung ating spaghetti. So yun ang matagal talaga. Nagpapakulo na ng pasta si Michael. Silipin mo, cameraman. Malinis talaga. So mga kabeli, meron tayong ilang kilo yung pakukuluan mo? Anim. So 6 kilos sa 100 food pack spaghetti. May pasobra na tayo doon spaghetti mga kabeli. Happy birthday, Kuya Aris. Kuya Aris, Happy birthday.
yan, Aris Asuncion. Thank you, thank you. Saka sa nanay po ninyo. Kuya Emil. Ano? Hindi ka naman magluluto na sopas, pahikan kami ng tubig mo. Marami dito eh. Ha? Hindi, tagal natin pagkukuluan yan. Beli, anim na kilo pakukuluan ni Michael. Pulang-pulang na lang, mapuno yung kaldero. Oo. Naluwag. Ha? Naluwag. Ang alin? So yan mga Beli, congrats kay Michael. Finally, meron na silang Tubig. so may tubig na sila, nakapag-apply na sa ano, sa Nawasa. Tapos yan na. Pag-ulog na rin po sila sa lupa nila. Si Jan Jan, ito kayo madibilib. Dinaig niya pa si Jan Paul. Si Jan Jan nagpapagawa na siya sa bahay nila. So yan mga Beli, yan na. So hindi nakakaalam, si Jan Jan po kasama siya sa monthly allowance ng Kabeli. Thank you, Ken. Ayun mga Kabeli, hindi ko sana ayoko sana paalam yung mga gano'n. Kaya lang, may mga taong gustong malaman eh. Okay lang, labas na natin para wala na nakatago. Ano ba? Tama po. Susunod, bahay na ni Michael, pag-ikiba natin mga Kabeli. Opo, ayan na, si Ate Hello. Hi, Kabeli. Ayan, shout out nyo po yung mga kaibigan natin, taga rito. Hello, shout out kay Juby Sabado. Cora Sabado, yeah. Julie Pen, Cantoreng, your favorite. Mga kapatid ko sa US, sa New York, Susan, Beth, Herbida. Lahat ng nasa New York, sila Loy, sa Italy sila. Susunod ko na yung pangalan. Ayan mga Kabeli. Yan, thank you. Okay mga Kabeli, balikan natin after. Nagluto Michael. Ikaw. Bait ako. Mga Kabeli, magigisa na ang bawang. Sibuyas, bahala si Michael sa buhay niya. Guys, shoutout sa mga Kabeli sponsor. Shoutout po sa mga Kabeli sponsor. Go, pegin na ang kawali, yung malagay. Nagpapalamig kami mga sesto para may yung mga bata na yun walang straw. Well mga Beli, start na tayo. So cooking oil, spaghetti chicken ulit. So sabi nga ng mga ibang sponsor ko, spaghetti chicken, paborito na ng bayan, Chicken Joy. Lalo na pagluto ni Michael. Tama ba yan? Pagluto ni Michael. Mga Beli, butter. Ha? Garlic. Onion. Boy. No. Sikat siya pa. Mga Beli, meron tayong 2 kilong ground pork. Good. Mga Beli, maglalagay tayong konting rock salt. Hello po. Kamusta po?
Black pepper. Dam, kailangan ko takip dam. Ne. Tara ka. Ha? 100 pagpak po. Anong name po, sir? Espa na sensyon, kapatid ako panganay. Yan po, Nasunsyon. Yan, Beli, kapatid nila. Kapatid niyo po si Kuya. Kapatid ni Kuya Aris. Thank you, thank you. Ano nga kayo? Tulog na raw. Lagtan pa rin. Batang na kayo. Okay mga Beli, balik tayo after 5 minutes. Pag okay yung giniling. Thank you. Mga Beli, start na tayo. Nagulat ako sa katabi ko, si Stainless. Magay ka naman, Stainless. Hello po. Shoutout mo na yung gusto ko. Shoutout. Shoutout mo dati. Ariston ba yan? Ah. Ayan. Nestor Flores. Shoutout po. Nestor Laksamana. Mga Beli, shoutout kay Kuya Nestor Laksamana from Cavite ba? Ay, sorry. Okay. Giniling. Pag giniling, mga Beli. Sige, lagay nyo na. Mga Beli, lalagay na natin yung spaghetti sauce. So, ang tubig. Michael, tubig! Tapos Michael, mga Beli, kumukuha tubig inumin. Ha? Kapalas ka, anong gusto mo? Beli, si Michael may gusto na naman sabihin to, kaya kinukuha tayo ng tubig eh. Nakasangla na naman ba yung cellphone? Brown sugar, mga Beli. Beli, magdadagdag tayong black pepper. Chicken powder. Beli, oh. Ano ba gusto mo? Wala na, nakuha ko lang gusto kasi. Nagusto. Sige, boy. Sige, lagay ka, boy. So, lagay mo na rin tubig ko. Kalahati lang. Aba, one more. Beli, init na ng panahon. Okay, hotdog boy. Beli hotdog. So ito, malalaputin na lang natin sa titikman na ni Michael. Yeah, Beli oh. Nakadalawang bigay si Michael oh. So yan mga Beli, shoutout nga pala sa girlfriend ni Katoto. Yan na, anong pangalan? Roger. Shoutout Jared. Yeah, shoutout Roger. Roger ba? Ano Roger? Roger Rodriguez. Sa muna pulo yun. Ayan mga Beli, yan na. Pumupuso po si Katoto, si Kabeli Paul natin pumupuso. Yan. Jarel ba? Jared. Lalaki, babae? Babae po. Ayan, babae pala. Yan, thank you Kuya Roy. Ninong ka na. Shoutout Papa Roy Musni. Tayo lang natin kumuloto. Pag kumuloto, okay na tayo. Matagal pa yan, patingin nga na ito. Yan po, patingin na natin. Okay na. Mga Beli, okay na rin pasta natin. Magpa-fried chicken na tayo. Michael, nasa rin yung ano ako dyan. Namis mo? Ay, tubig. Hindi, tubig na ano. Halika na. Mga Beli, titikman na ni Michael. Nasa isa pa kutsara. Ito. Bago to. Bago yan. Dali, hintayin mo. Kasabay ko si Kalawang. Mga Beli, dalawa sila ni Kalawang. Yun, nakasabay ko Kalawang. rin.
Mauna na ako, chef. O sige na, sabay na. 1, 2, 3. Masarap po mga kabeli, napakasarap. Kulang pa sa tamis, kabeli. Beli, expected ko yung kulang sa tamis kasi kulang sa sukal yung nilagay ko kanina. Ayan, thank you. Ayun mga ako. Ma, hello. Thank you mo. So, Beli, nag-add tayo ng konti sugar. Yan. Okay mga Beli, okay na itong ating spaghetti sauce. Tapos, okay na yung pasta. Magpiprito na tayo. So mga Beli, titikman din natin. So malinis. Baka may mag-comment na naman. Yan. Asan mo kang biyahin? Eh mga Beli, tikman natin. Sugar pa. Yes, ako. Ah. Okay mga Beli, okay na. Medyo malapot pa yung sauce natin. So magdadagdag ulit tayo ng tubig. Hanggang sa kumulo. Tapos okay na to. Ayun na rin. Okay mga Beli, start na tayo. Magpiprito na tayo fried chicken. Yung fried chicken natin, nasa 15 kilos sa tato eh na. So 15 kilos mga Beli, yung cut nito. So Beli, basta't masaya lang. Okay na tayo. Happy lang. Okay mga Beli, naka-set na tayo. Tapos after nito, dito tayo. So mga Beli, ang borbos nito, i-upcook ko dito, tapos dito ang final. Para mabilis yung proseso ng pagpiprito natin. Mas makuha natin yung ganda ng ating quality ng pritong manok. Yan, pag na-upcook siya, medyo nag-dark brown siya rito, nag-golden brown siya. Transfer natin dito, so dito ang final. Tama ba yan, Michael? Ganito ba yan, chef? Ano yung tiga ba? Bakit? Lako kang chef. Natanong ko kung tama eh. Tama. Ha? Yung mga Beli, aswete oil, nag-ano si Michael, humingi siya ng mantika. Para sa kare-kare, chef. Para sa kare-kare. Ay mga Beli, ito na po. So naka-upcook na siya. Tapos ito mainit pero low fire ang kalan natin. Subukan natin. So mga Beli, pag ganito na itsura mga kabeli, kaya lang natin naka-low fire hanggang maluto na po yung manok. Final na po to. Thank you. So magsaset ulit tayo dito sa kabila. Ay, sorry. So yung mga Beli, ganun lang. Basta't naka-low fire to na mainit. Painitin nyo muna tapos low fire. Yun, tapos transfer nyo para makuha nyo yung gusto nyo, lutong ng balat, saka yung golden brown nya. Ayos? Palawan. Yeah, Beli. So ayan na, hanggang maging final na to.
So yung iba naman mga kabeli, ang diskarte na rito, iyang muna nila, patutuloyin muna nila yung mantika hanggang sa lumamig ng konti, saka nila i-deep fry uli. So ako, diskarte ko on the spot. I-upcook ko doon, tapos i-rerekta ko dito sa mainit naman mantika, tapos low fire hanggang sa makuha natin yung lutong. So, Tama ba? Tama po mga kabili. so ayun mga kabili, kanya-kanyang diskarte. Kako nga, sabi ko nga kanina pa, kanya-kanyang diskarte. Thank you. Yan ka magitad. O nag-go-go-go lang. O magluto. Medyo. Eh, shoutout Kuya Medyo Manaban from Italy. Yan so fried chicken. Sa panalbeme. Na. Ayun o. Medyo malakuyat palaban ka. Kaya mga kabili, nakakarating na tayo ng Italy. Thank you sa mga sumusuporta. New Jersey, yan ang shoutout po. Medyo. California, saka Canada. US. Ay, Basilio. O, medyo Basilio. Ayan, medyo Basilio. Yan, shoutout po. Tacha. Menyo Brian ang shoutout mo. Ano po? Medyo Brian. Yan, medyo Brian, shoutout po. Kasi na-shoutout na ka. Thank you. Okay mga beri, naka-isang set na tayo sa ating fried chicken. So, eto na po yung tsura. Kaya mga peri, habang nagluluto tayo rito, si Jepoy, nagpapanga sila doon sa kabila. Ayan, pagkita mo na, jampol na pogi-pogi. Nah, kanina ito na rin. Pwede lang ito pa rin eh. Pero ating kain eh. Di ba video mo? So kung noon lang kita Kukuha na lang. Nung kayong kasaring manok. ano pa guys po? Sila na rin mga gaya ko pa. Diba? Okay na pa. Ano pa mas ba? Dito na agad. Ako rin eh. Oo, yun yung extra yun. Na mga kabili, kari-kari na tayo. So bawang. Sibuyas. Mga kabili, kari-kari. So baka ang gamit natin, laman. Ito yung soup stock. So pinagpakuluan ng baka. Mga beli, peanut butter. Kailangan 4, tapos na tayo. So tapos na tayo sa ating chicken spaghetti. So time check 3:42 PM. Yan. So mga pwede nag-start na rin si Jepoy ng Isip po tayo ng gulay ng kari-kari po mga kabeli. so nag-i-steam na siya ng gulay ng kare-kare.
pampakulay. So mga beli, ito yung aswete Mamacita powder. Ito yung ginagamit natin. Mga beli, sayang. Tama natin. Arthritis. Arthritis. Gel, kulang tao sa kulay, Gel. So, tunawin lang natin na maigi yung peanut butter, mga kabeli. So, pwede na natin nilagay ito, mga kabeli. So, mga kabeli, ito, panggamit ko. Minsan, gumagamit tayo ng fresh gata. Kung anong available. Okay mga beli, hintayin lang natin lumapot. Pag lumapot na to, okay na. Okay, balikan natin mga ilang minuto, Jepoy. 10 minutes pa kabeli. 10 minutes, tapos shoutout kay Kuya. Ayan. Shoutout, kaya Ersan daw. Ayan, shoutout kay Kuya Sir. Sir? Ersan. Ersan, yan. Ersan, shoutout po. Kuya ni Kuya Aris. Shoutout na Kuya mo. Shoutout po kayo daw. Kay Stainless ka po. Ayan, mag-ito. Hello, shoutout sa mga pamangkin ko sa New York. Gang, Feli, Rosemary, Nancy, Mark, Bida, Abel, sa kapatid ko si Beth, si Susan, si Oli, sa California. lahat ng nandyan sa New York. New York, California, New Jersey. Malapit dyan. Sige, New Jersey, sila Dykes, Sila sila ninyo. Jin John. Dami namin dun eh. Ang asawa ni Jin John. Lahat ng Yankers. O, doon mo yarap na naman. Emba, doon naman. Hello, nga. Hello, nga. Mamaya na pag may bata. Lahat ng Yankers, ha? So mga beli, okay na yung kari-kari natin. Pagkita mo, cameraman. So mga beli, titikman na ni Michael. Michael, tikim. Sarap mo, kari-kari. Ha? Sauce pa lang yan. May laman. Kari-kari mga beli. Anak ko. Ipan mo muna, Ipan. Ipan! Happy birthday, Kuya Aris. Happy birthday mo, Kuya Aris. Happy Ay, nanay ni Kuya Aris. Happy birthday. Shoutout, nanay. Nanay. Ano na? So mga beli, okay na yung kari-kari natin. So yung kari-kari talagang matabang. Gawa ng, may ano siya. So yung kari-kari talagang matabang dahil partner niyan bagong. So nag-add na rin tayo ng konti pang pampakulay. Hindi ko na nakipagkita kanina. Thank you. So mga beli, tapos na tayo. So, pwede na tayong mamimigay na ba tayo? Opo. So, saktong alas 4 mga beli, dumating kami nito ng alas 2. So, 4 PM. Tapos. Tapos ang kaso. Yan, kabeli sponsor. Love you. Ha?
Ano yan? Namnan mo tayo din, gusto na brani gulay. Sarap na. Basta ko muna rin. Yun, bagong. Yan. Little belly. Belly. Ito na lang. Sige mo. Yun. Bang Tomas para sa So ayan Kuya Aris, Kuya Aris, maraming salamat sa pasalubong. Thank you. Thank you Kuya Aris. Very may nagbebeteng, tataya tayo Kuya. Makmak. Very tayo beteng. O tayo ka ng video lang. Nai? Ayan kaya siya. Ano ba lumabas? Nanyan pro ko. Hindi ko kami. Nahiya ba kami? Isuno ko renta. Dali yan. Ano number mo Kuya? 20. 27, 20 pesos. 20, 27. Ayan, ayan. Pag tumama, bigay mo sa kanya. Gcash mo na lang Kuya. Na. Ayan sa Abel yung weteng yan. Sa mga nasa abroad natin mga ano. Hello, California. Shout out Ayan. California, New York, New Jersey. Yun. Mga pinsan ko sa New Jersey. Shout out sa Canada. Si Noemi, si Bida. Shout out po. Sa lahat. Nandito po si Kabeli. Oh. Thank you. Ayun. Pag tumama Ninyo Brian Asuncion and Terlin and Seki, ang aking apong mapugi. Ayun. Yun yung kasama ko. Yun na, ano. Pogi. Mga Beli, pag Si Abel, si Lois, si Bida, mga bayaw ko, si Bong sa New York. Ayun. Kumusta na? Pag tumama tayo sa wedding, Gcash mo na. Shout out, nandito si Kabeli. Okay mga kabeli. Ayan, start na tayo mamigay Sila ng Elvida, sila Ate Geng, Ate Peli, Ate Baby, Ayun. Kuya Mark, Kuya Bel, kayong lahat dyan sa New York, Kuya Rene. Binati mo na ba si Kuya Aris? Happy birthday, Aris! Kaputol kong pogi. Sabi, Ng mga kilala namin sa inyo. Oh, mga kaputol kong pogi. sino mas pogi sa inyo ni Kuya Aris? Siya. Siyang pogi. Aminado, Kuya Aris. Aminado. Okay, start na tayo, Kuya. Ay, nakaupo na yung mga bata. Ay, Diyan mga po ang bata kuwanan po. mo. Nanay, kaya si Hello Nanay. po. Hello, Happy birthday. Happy birthday, ninang mo. mo. Happy birthday. Anak. Ninang ni Aris. Okay. Happy birthday kay Tito Aris. Happy birthday po! Happy birthday po! Tito Aris, happy birthday. Tito Aris! Thank you po. Thank you po! Si Michael na, si Michael. Michael. Kanta kayo. Michael, birthday po. Kari, happy birthday po. Birthday po! Ay po tangkay. Sino daw iboboto mo? Lenny Gihon. Ano? Lenny. Robredo. Ledo. Sige, live yan, live. Tanungin mo. Sige. Interview. Ba si Lenny? Lenny ko eh. Lenny kayo. Lenny Robredo. Lenny Guerrero. Lenny ka to. Ano? Paano daw? Paano? Kapadan nga, ma, paano? Papadan. Papadan. Ay, kumaka na nga. Mga Beli, start na tayo mamigay. Yan, kasama natin sila Kuya. Ersan. Ano? Ersan. Ersan, yan. Si Kuya Ersan, kasama natin sa aming Madam kanila. Sol. Mother Sol. Sige po, start na tayo. Okay. Happy birthday, Kuya Aris. Birthday po.
Sabihin nyo, happy birthday. Happy birthday po. Chicken ka. Happy birthday po. Happy birthday po. Happy birthday po. Ano sasabihin mo? Happy birthday. Happy birthday po. Ay, minsan ka na. Ay, ako. Happy birthday po. Happy birthday po. Okay, padiretso. Padiretso nyo lagyan nyo rin anak. Hoy, Happy birthday, Papares. Thank you po. Happy birthday nga mo. Diretso, dahil kuha kayo dun. Diyos. Hoy, sa mga mental men. Makanyanan. May kakanyanan. Dami kayo. Kapungili, o yan. Magsalita ka ba, kapungili, ganyan kita. Happy birthday, Ares yun. Happy birthday po. Ay, ang pogi niya. Kabeli yan. Kabeli yan. Happy birthday. Apo Toreng, ako kayo. Abong Toreng. Thank you, ma'am. Thank you, thank you. Happy birthday. Thank you. Thank you po. Paano usan nila pa rin kayo gulot? Sige. Usan mo la. Yan. Tingin isa. Sinulang ko. Usan nyo na kayo gulot. Asa mo la? Ate na, Diyos? Ate, ano rin kayo? Arin na rin yung straw. Sana po. Mamaya kanta kayo, ha? Po, naku yun. Ay, doon yung Apo Toreng ini, matutod na. Uy. Ang tara. I-vlog mo kung datang matuwa. Ay, Diyos, Diyos. Ano sasabihin mo? Ay, natin kayo, vlog mo yun. Vlog kayo. Happy birthday! Ares ka mo. Aris! Ay na yan, kakabeli. O yan. Happy. Ayan. Happy birthday to you. Ay, thank you, thank you. Yes, super it. Take care ka. Apa? Uy, Cake. Bebe. Ayaw ko kakot. Hindi ako lang. Oo, sige. Ikaw, Be. Gusto mo? Marigyan ka pala yan. Ay, pumunta ki. Pero wait, mamangan ka na. Siguro wait, mamangan ka na. Bakit? Ba't ang birthday ko? May ako kaya nga may... Sabi mo, hindi mo mauubos. Sabi ang Ubusin mo. Hindi pa tutod na yan. Michael! Thank you. Gusto mo? Kumakain ka? Asan na ka? Pantalan ako. Michael! Pantalan ako. Wala ko. Ito. Sosoft drinks po ako. Meron ka na? Lagi po. Ayaw mo. Gusto mo mag-cake? Opo. Salamat. Saan naman, ha? Tumilawa, subuhanan mo yan ni Kai. Kabel. Nananin belas. Bahay mo na maging kayo. Amerika, simbutsun nga lang yan. Simbutsun. Ay! Ano naman? Simbutsun nga lang yan eh. Sige, ma, matod na ka. Ma, painawa na ka. Iuna mo rin. Matod na ka, sige.
Yeah, thank you. Thank you. Thank Thank you. you po. Thank you po. Happy birthday, Aris! Happy birthday, Aris! One more, hindi nakuhanan. Ito. Lugi, pakakalali, dahan-dahan. Para wala birthday? Kuyang, anong wish mo kay Kuya Aris? Good health and... Ano ka? Long life. Ayan, Kaya kayo nga doon pas. Happy birthday. I love you. ayan. Tita, Pres, happy birthday! Sana lalo ka pang yumaman. Good health and long life. Pas, happy birthday! Happy birthday. Pagkatabi. Happy birthday. thank you, Tita. Ares and Paz, sana dakal pang birthday inda sa inyo. Thank you. Sige, I love you. Ay mga Beli, shoutout time tayo. So may pinapa-shoutout yung pamilya. Tapos paalam na tayo. Thank you. Okay mga Beli, shoutout time. Shoutout from California, Aris and Ruby. Shoutout po. Paz and Edward. Shoutout po. Arby and Bong from New York. Shoutout po. Nino and Terlin. Shoutout po. Rhea and June Shoutout po. From California. from California. Shoutout po to Ring from Canada. Shoutout po. Noemi, Shoutout po. Emilson, shoutout po. Shoutout po. Bella, Shoutout po. Jasper, Shoutout din po. from Canada. Canada. From Canada po, shoutout po sa inyo. From New York naman po, Rosemary, Shoutout po. Feli, Shoutout po. Jeng, Shoutout po. Susan, Shoutout po. Olive, Shoutout po. Albert, Shoutout po. and Beth, Shoutout po. Junjun, Shoutout din po. Gladys, Shoutout din po. Light, Shoutout din po. Jennifer, Shoutout po. Nancy, Shoutout po. and Jan. Shoutout po. Shoutout po from New York. Shoutout din po. Ayan, shoutout Erby and Bong from New York. Shoutout po. Shoutout po kay Mark Shu, Shoutout po. Abel and Tess, Shoutout po. Rene and Jin, Shoutout po. Abel and Lois. Shoutout po. Tapos, From Philippines. Philippines naman po tayo. Shoutout po kay From Sol, local. Shoutout po. Sol and AJ, Shoutout din po. Miner and Patrick, Shoutout po. Erson and Joy, Shoutout po. Popoy and Emerson, Shoutout po. and Karen po. Shoutout po sa inyo lahat. Bye-bye po. Shoutout. Thank you po sa suporta. And shoutout po kay Miss Susan, subscriber from USA. Shoutout po. Shoutout From po sa Jonathan inyo. de Belen. Shoutout po. Thank you. It's all about dog show. Shoutout po sa talk show. Okay mga Beli, paalam na tayo sa may mga ate natin. Maraming salamat po sa pag-invite sa amin. Kabeli. So ulitin po. Okay mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Shepe. Ingat ang lahat. Maraming salamat sa support at pagmamahal sa mga poging to. Thank you po. Thank you. Bye-bye. Thank you. Bye-bye.